garden. Pasok tayo guys, tingnan natin kung gaano kamura ang plants nila. Dito sa iba, Silang. Dito po tayo ngayon sa may Mama's Garden. Pasok tayo, tingnan natin kung gaano kamura yung plants nila. Maliliit. Ito ha? Oo. Ano yung lang ate? Si Mama may bonus po. Nangihingi. Paputol daw ng gumamela. Bigyan ko kayo ng isang buhay na. Hindi ba gumamila ito? Oo, gumamela yan. Gumamila yan eh. Ano daw, bibigyan niya tayo ng buhay na. Tignan mo, bay talaga ni ate. Gumamila na ano. Dapat si ate may mga binuhay ng gumamila eh. Mahal, ang dami nating libre na ano. Yung dragon fruit. Oo, binigay lang. Buti na lang. Mahaba? Oo. Walang libre. Walang anong dito na tayo ulit. Ganda, ang ganda. Oh. Kaya ba tayo ulit? Hello guys, andito na naman kami. Nagpo-plant hunting kami ng mga gagawin namin paninda. Tignan natin kung gaano kamura yung mga plants dito ni ate. Kasi ang dami na namin napuntahan, medyo hindi uubra. Kailangan yung talagang budget, swak na swak sa lugar namin. Para kahit pa paano kumita naman kami, di ba? A few moments later. Ito na naman si Mother, oh. Nangungulit na naman. Ito tanim namin dati, boy, isang puno lang, tatlo yung bulaklak niya. Pula, pink, yung bulaklak. Pero may blue niya. Ano? Sa inyo yung ganitong gumamela? Aray, medyo 130 pang wholesale. pang wholesale. Ah. 130 daw pag wholesale. 90 lang. Dapat yung ano lang yung hindi masyadong mahal. Pero magaganda na sila, no? Oo. Oo. Very green, ah. Wala kaming 130, paano yun? 90 lang. Ate, paano yan? Wala kaming 130. Wala ba 100 lang? Mga
ito pang usuan, ano rin to eh, sikat din to eh. Ate, ano ang pangalan nito, te? Ano to? Kasoy. Ayun. Saan pa ba yung Fortune. pasyente dito sa inyo? Ano yung mga bilihin mo, mama? Trabaho nito. Eh, yung mayana, magkano yung ganyan yung kalaki? Sa wholesale po, 30 lang namin. 30. Wholesale, malalaki po. Oo nga eh. Oo. Oo nga. Tignan na lang po natin guys yung kanilang mga tanim. Dito, sa ibang garden na naman to. Ate, magkano velvet nyo rito? Diyos mio, yung ganito? Yung Mickey Mouse. 400. Mataas pa Ito to. mo, maliit ayun, 250. Ito? Hindi ba mahirap buhayin, te? Hindi po, basta ano na siya, may ugat na. May ugat na. Ay, ate, tatanungin ko lang, yung Illumina, ano yun? Sa init ba yun? Pwede din indoor. O malaki na, ganito. Magkano to, te? Oo, ganyan. Hindi naman nasa ilan yan eh. Bakit nagkaroon ng batik-batik? Meron akong binili nagkaroon ng batik-batik. Ganyan, oh. Yung bawat ano niya. Pag nasusugatan siya, ayan. Ah, ganito. Dapat sa malapad siya, hindi yung nasasagi yung dahon. Ah, ganun ang ano niya. Dilig-diligan niyo po. Kailangan medyo basa siya lagi. Basa naman. Nagtaka lang ako, nagkaroon ng batik-batik siya. Ibig Baka may sabihin. insekto din sa ilalim. Minsan kasi merong ano ganyan o nangangain din yun ng dahon. Ah, ganun. Yung ganito, te, magkano sa inyo, te? Rubber tree. Handaan, mura naman. Nasa 800 yata. May ano ako, may ganyan ako. Ay, may Adansoni kayo dito? Adansoni? Yung, wala ba yung ano, yung basta yung mura lang, be? Be, ito, pwede sa init to. May ganito ako eh, pwede sa init. Sa lilim talaga siya. Ah, Sashi. Maano naman yung wala talaga akong ano. Nasaan be yung Adansoni nyo? Adansoni. Na Bobolalme. Magkano yung ganyan nyo, be? 750. Ha? Wala bang mas mura ba eh? Yung ano, yung wala pa siya sa paso. Kasi pag nasa paso, minamahalan eh. Tag 300 nga lang yung iba nito. Damn! Ah, kaya. Wala bang tawad yan, Neng? Maliit lang siya. Ilang puno to? Isa po, ito bagong suloy niya. Tapos susuloy ulit yan siya. Kaya pala mas mahal dito. Yung ganito.
Ate, ito ay, ano bang halaman to? Pikara? Damong Maria. Damong Maria daw. Ah, tarasa. Oh, guys, tarasa. Aray ko. Pwede na ako magkapera. Kunin mo yan doon. Ayan, ayan. Ay, pupunta pa tayo. Tarasa. Dagdagan niyo rin para Silver maging Twin. tatlo. Kunin mo yan dahil ay. Ang ano no, sabit no. Oo, yan, maganda yan. Salamat, ate. 300 lang. Bibigay sa amin ni ate. Kanina sabi ni ate 40. Lugi kami. Hindi ko walang kakompetensya. Ilan? 3. O ito, 3. 100. Sobrang Laguna. Yan, pagdikit na natin. Pampaswerte sa buhay, paniniwala. Kahit meron hindi magtatrabaho, pwede ka raw Swerte magmayaman na. Ito ba, maliit man to. Okay lang yan. Oh, yan, yan. Hindi, pwede. Isang daw yung sabi ni ate. Abuso na yun. Saan ba yun ito? Oh, yan. Ha? Bayan na to? Wala na mga ano yan. Okay na to? Okay. Okay na yan. Magaganda rin yung mga tanim ni ate dito eh. Eto. Ma, ano ba pangalan nitong halaman na yan? Anong tawag dyan? Japanese bamboo yan. Ayan, ayan palang Japanese bamboo. Oo, magkano ganyan? Saan ganito? Nung araw, dami namin sa loob ng bahay. Wala mo 350 lang din ate. Dapat yung mga ano ate, yung mga, oo nga, yung mga ganyan San Francisco. Ayan. Yan, 50. Sige. Sige. Yehe, bait ni ate. Ilang piraso? Ate, yung magaganda, yung malaki. Ayan, pumipili si nanay ng malalagong mga San Francisco. Si mother nangungulit eh. Naiikot lang ako dito, ma. Ito yung mga halaman dito ni ate. Pangatlong garden na ito napuntahan namin. Ganda. Ganda ng mga halaman niya rin dito. Nandito kami sa may silang. Nandito naman kami sa iba silang. Nangungulit sa mga nangungulit sa mga may-ari ng halaman. Medyo binabarat ng konti para kumita. Pero bawi naman yan sila. Hindi naman siguro lugi, di ba? O, di ba guys? Ganun talaga eh. Kasi alam mo naman sa Maynila, marami tayong kakompetensya. Kailangan kahit paano kumita tayo. Kasi mura nga dito, pero yung mga pampagasolina naman, di ba? Doon tayo eh. Doon tayo lugi. Kaya kailangan tayo may sariling sasakyan. Ayan, nandiyan yung sasakyan na naman ng kaibigan ko. Ito yung kaibigan ko, napakaganda. Matagal-tagal na naman na tayo makakapag-tour-tour niyan. Kaya sulitin na yung panahon, di ba? At totoo lang kanina, hindi ko alam kung paano ako magbablog. Guguluhan ako. O, yan si Madir, tsaka yung may-ari ng garden na to. Nagchichika-chika pa sila. Seryoso naman ngayon, dating kulit ni Mama. Kanina kulit. Maghihintay ka ng matagal. Oo, yun lang talaga. Tsaga-tsaga pa sa pagtatanim. Pero kung kami kukuha ng uupahan pa namin araw-araw, malulugi kami. Kaya, Pero dito, sarili nyo pong ano? oo, kami na lang ang mag-asawa nagtatanim. Kaya yun talaga ang ano nun, sikreto rin nun. Kailangan
Pag mahilig kang bumili ng halaman, mahilig ka rin, marunong ka rin magtanim para kahit paano kumita, kahit hindi ka malugi. Kasi kung bili lang ng bili, mahal sa gasolina eh, di ba? Kaya kami, dumadami halaman namin. Kung ano yung mga bilhin namin dito, yun na lang pinararami. Ah, Kasi tama po. pagka may gusto kami ibang halaman na gusto iba, Oo, para mabuhay bumibili naman. kami, Oo. ginagawa namin bilhin. Oh, yun talagang tama dyan. Kasi kung kami bili ng bili, buti kung nga benta lang. Oo, lugi. Marilugi. Dagaan lang. Nay, ang ganda ng halaman nyo doon. Anong halaman yun? Yung mga ganon, yung ganong kalalaki. Ano yung ate? Giant bakya. Ayo, backyard? Bakya. Bakya. Pero napakalalaki na. Nakita ko, Dinidisplay yan sa mga mall. oo, giant bakya. Ayan o. Tignan natin guys. Nangungulit lang tayo kay ate dito. Giant bakya. Yan, ganda no? Ah, nakatanim na siya sa ano? Kala ko sa lupa, diretso. Oo, sa plastic talaga. Magkano yung ganyang bintahan niyo po? 180, pasyal pakyawan, 160. Ah. Wala kasi Pero maganda rito yung ano nyo, Sever Queen nyo. Malalago siya. talagang nilalagyan natin ng mga pagkakas. Para talaga makainganyo po ano. Kasi pag isa-isa, Oo. Itong Orlando na to, okay ba siya green na green? Kasi may Orlando ako, yellow lang siya. ay, iba't ibang klase. May yellow, may green. Ito yung Orlando talaga. Paano po ito dumami? Sumusupang yan dyan. Ah, ito. Sumusupang. Kung gusto mo naman, pag may ugat na dito, puputulin yan, tatanim mo rin yan. Susupang ulit sa baba. Lalaki din po to. Oo, lalaki. Ang mahal kasi ng ano noon. Ng velvet? Oo nga po eh. Sa dahon lang ganyan, 150. Kaya nga po eh. Ito, meron na kami ng mga ganito. Oh. Mga silum. Yan. Ayan, yung mga garden ni nanay. Ganda ng garden ni nanay. Yung iba mga bagong tanim niya. Nay, sarili niyo ba tong lupa? Pero di bale, kahit pa paano, di ba? Habang hindi pa ginagamit. Mahanap na ako ng pwesto diyan kung saan maganda. Ay, ito, tinesting ko lang. Ah, siguro talaga, ate, yung mga halaman, ano, depende yung sa pwesto, no, hanggahanap. Kasi yung binili namin, mama, yung ilomi na ma, nagbatik-batik siya eh. Kaya, nilipat ko siya sa ibang pwesto. Ililipat. Oh, ganun, ma. Ito mo, nilagay ko yan. Yan na, doon, lipat ko dyan. Maganda. Magkano yung ganito? Ah, pero dito malilim, ano, di ba? Ito yung naiinitan siya. Pero ang ganda niya. Naiinitan yan, pero ang ganda niya. Ito, nasunog tong mga Ano to. ba yung nilalagay mo? May vitamins kaya binibigay Wala dyan? ho. Ano lang. Ay, may Lupa osmo. lang talaga. Meron po ba kayong osmocot? Ay, wala. Hindi ako naglalagay ng... Mga ganon? ano lang yan. May halong... Mataba kasi ang lupa dito. Kaya pala eh. Mataba. Kasi yung mga damo-damo dito, hindi namin... Yung iba kasing garden, sa totoo lang, no, nakabili akong tigasan lupa. Tigasan lupa, kaya binaguhan ko sila ng lupa. Lalagyan ng upa ng... Ganda. Itong mga bamboo rin po ito natin, no? Dapat yung bumubulaklak na naman, ang ganda niya. Oh. Ay, may kamay pala ako. Oh, tignan nyo guys, ang ganda ng syngonium nila. Ang lago. Ilang puno ba yan? 3 na. Ma, 50. Hindi ka na lugi dyan, ma dear. Umano yan? Ano ba kulay? Ah, hindi. Hindi ka na yung lugi dyan, ma. 50, pagkatapos ipananago mo dahil ayaw mo ibibinta Hindi, may ganyan na ako. May ganyan ako, ma. Yan? O, may ganyan ako. Hindi ba mag-iwan Pwede kulay yan yan? inilalagay sa loob. Oo. Binababad sa tubig. Hindi ka na dyan, ma. Hindi ka na yung lugi dyan, ma. Hindi, meron akong ganyan, ma. 300 ko nga lang nabili. 100 natin, ha? Yung dancing lady nyo magkano? Aray-aray ko. 200. Hindi, meron ako nito eh. Nabili ko lang 50.
Sige. Nakinis lang yan. So, sige, sige. Sige, sige po. O yan, may libre kami kay ate. Nagkikaya natin sa sako para ano. Para Opo. hindi mapinot. Yes, may dragon fruit kami. Mama, dali lang mabuhay yan, ma. Hindi maselan. Lagay nyo lang kahit sa initan. Sa initan, kahit matubig. Di ba, ate, no? Nakalibre. Ang bunga ho ni Ikuan ng mahal. O, ma, yung putas niya ng mahal. 100 o kilo. Ay, malalaki na, oh. Tatatlo lang. Sabihin ate, may puno, may ano bunga yan? Oo, namumunga to. Pangkain dragon fruit ho to. Salamat, ate, may libre. Ay, may ugat, oh. Kakapit nyo lang sa kahoy para itong ano. Opo. Isasundan mo lang sa kahoy tatayo. Salamat. Ang bait ni ate. O, di ba? Mabuti dito tayo pumunta kay ate. Pakilit mo lang yan. Kapag namunga yan, meron na kayong prutas. Malalaking dragon. Oy, yung ano, yung puti. Ay, nga pala. Nakalimutan. A few moments later. Velvet nila, guys. Ito ma'am, ano naman to? Amazonica. Amazonica. Ito ma'am, 400. Alocasia. Ito pang alocasia. Amazonica nga Ito lang to. Amazonica. Ito alocasia rin po ito. Magkano ganyan? Ito ma'am, 150. Pwede ko ibigay sa inyo Ito, hanggang ano 100. Ito po Amazonica. Magkano pa ganyan, ah? 400 sa'yo. Ito ang alocasia. Pwede ko ibigay sa inyo. Walang iba na alocasia. Ito na lang kasi ma'am eh. Natitira sa akin. Ay, iba-iba kayo ng tindahan dito, be? Apo. 300 na lang, din be? ako ma'am. Ha? Sige ma'am, kunin nyo na. May Amazonica na ako. Isa na lang to? Ito ma'am, isa pa. Ito. Alocasia. Ito ma'am, marami po yan. Ito, Amazo. Teka lang, be. Marami pa po ako. Hindi ba ito mahirap alagaan, be? Hindi naman ma'am. Pag, hindi lang talaga siya pwede sa initan. Pwede rin ma'am, kasi yung sa kanila rito, nasa init yan before eh. Ayan. Hindi nila nilagyan ng net. Yung ganong velvet ninyo, magkano? Yung velvet yung ganyan, oh. Black velvet po. Oo, yung masyadong mahal naman to. 500. Hanggang 450 na. 450. Ano tawag dyan? Black velvet po. Ito'y ano, Isang araw. rambuan. Oh? Sensation nyo ba magkano yung ganyan? 220. Pero mura na rin, 220. Ay, mahal ang sensation ngayon. Pagka lumaki pa, Oo nga. 400 ang ano niya. Ang bet na bet ko talaga yung mga Amazonica, yan. Tsaka yung velvet, yung Adansone, next time na siguro. Wala na ako maliliit. Meron akong maliliit eh. Ito, maganda rin to. Meron ba ay maliliit? Pag 200. Yung ganito nyo, 200 to? Aluloy. Yung ganito, local lang naman siya, di ba? Ano pagkakaiba ng original? Ay, maano siya. Matigas? Ang dahon niya parang ganito. Na may Ay, may pagkabilog matigas. na matigas. Kaya, ayun ang ano. Kala may plastic. Iba ho yan. Pribatim ho yan. Ah, ito, Monstera Tibatim. Kaya medyo mura. Okay. Ay, ang imported na ano, pinakamababa na yung 2,000. Oo nga. Dalawang dahon na. Ba yan? 2 dahon? Grabe. Ba't nagmahal ngayon pandemic yung mga halaman, no? Super. Teka, ano tong ano? Anong name nito? Magnifica. Ito yung Magnifica? May dinilya, magnifica. Magkano yung ganito nyo kalaki? 600. Pero, malago siya. Ayun pa oh. Sa taas. Nakatapon.
Magnifica. Kukunin mo, 500, dalawa. Mura na po talaga. 200, ano pala yun? Tawaran system. 200. Pero maganda na yun sa 200. Kung gusto niya ma'am, ayan. 250 nga eh. Alocasia, Ayun po 250. yung dalawang dahon. Yung Amazonica, Opo. 250. Pwede na din ba eh. Ay, bata pa siya. Pero, Dalawa na po yan. dalawa na. Oo nga be. Sige na, 250. Pwede na. Ilang buwan na lang lalaki na yan, oh. Picture natin. Magkano daw? 250. Tunong sa ano eh. Saka yun oh, para... Matagal pa palaki. 200, Hindi. saka 300. Hindi yan. Huwag niyong paparawan yan, Hindi ah. naman ako tumawad dito eh. Doon lang ako tumawad oh. Oo nga. Ang gaganda ng velvet Doon lang nila. ako sa Palmera tumawad. Dito hindi ko na tinawaran 300. Sa Alocasia. Ang 300. totoo po talaga, 500 po talaga yun. Hindi nga. Opo. Bakit sinabi mo Pag ano, pag malalaki. Pag malalaki. Pag malalaki. Saka isa pa lang ano niya no. Ay, Pabulok na yun. Oo. Kaya naman po ibigay sa tawad. Bakit po hindi? Sige, ayun na lang. Ano na to be? Matanda na siya, oh. Kaya may bago. Ayun na lang, sige, kukunin ko na yun. Tsaka malaki naman yung bulb niyan, ma'am. Mabilis lang siya pag-propagate. Sige, kunin ko na. Ah? Ayun lang kagandahan, be. Hindi kayo nagtatanggal ng bulb. anong bulb? Ayun yung pinakalaman niya para dumami. Para mabilis siyang dumami. Sige titignan ko talaga. Baka mamaya yan, pag-ukat ko ng aking Amazonica, wala na yung bulb dun. Lugi tayo sa 300. Ulitin ko nga uli, be. Ang hina ko makakopya. Ano uli ito, be? Anong klaseng ano? Portail. Linti ah. Wala nga ko alam sa mga halaman. Hindi, kailangan kasi matutunan mo yun Lahat eh. ng isda alam ko. Yun ang di ko alam. Ganda. Kunin mo na yung be. Sige. Ayaw ko na, walang tawad. Tawara system. Bigay mo na kasi 50 pesos lang naman. Kung kaya po ano din naman. Hindi na, hila na. Hindi na ako kuha niya. Wala na eh. I-ano ko lang sana doon, no, yung tutubuin ko eh. Hanapin mo yung mga tela na ano. Ganyan ba yan? Oo. Oo nga, ulay no, pwede no. Tela yan. Tela yan na inano sa semento. Oo nga, lay. Gagawa nga kami niyan eh. Oo, ang ganda. Be, magkano yung bili nyo ng ganito? Well, hindi ko po masabi. Kasi po nung binili po namin yung Alocasia. Nakaganyan na. Ano to eh, nabili namin sa Silang, ano? Sa Silang, sa Kalawan, Magkano ba din? 100. Opo, kasi yung maliit po niya ng mga ganito kaliit. 100. 40. Pasok yung 100. pinapahanap. Kanyang kalaki. Pag binukod niya yun, marami yan. Bali, sa, ano, sa YouTube channel ko, bisitahin mo yung Bicolana Murang. Tapos punta ka sa Facebook page ko. Tignan mo yung bagong parapon namin kasi tatlo yung nabubunot na